Hi guys, magandang araw ulit. Bale, ngayong linggo, sa bahay muna ako. Magre-repair tayo ng mga problema dito sa bahay kasi yun, minsan may time din naman tayo sa bahay makapag-repair kahit yung work natin ay sunod-sunod. Pero, nagpapasalamat naman ako kasi yung work natin sunod-sunod tsaka yung mga tumatawag sa atin, yung mga kumokontakt na tao kahit di tayo natin kilala. Kumbaga, sunod-sunod yung mga nagpapugas sa malalayo. Nasa Cavite, Laguna, Rizal, or kahit sa Metro Manila, may mga nagpapagawa sa atin. Kaya, magpapasalamat po sa inyong lahat sa mga nagtitiwala sa atin, although di nyo kilala ng personal. Yan. At dito sa amin, maraming nagpapagawa sa akin. Kaya, maraming salamat po sa inyong lahat. Kaya, ngayong linggong to, or ngayong araw na to, bale, sa bahay muna ako, hindi pa rin tayo magpapahinga. Magre-refer tayo mga problema sa bahay. Yan yung magandang gawin natin kapag kasi mamayang hapon, pwede namang bonding sa family, yun. Yung din ako huwag niyong tatanggalin yung bonding sa pamilya, pwede kayo mamasyal after ng mga work. Yung baga isang linggong tarbaho na mahaba na nakakapagod, kailangan nyo rin ng oras sa pamilya at sa bahay. Yan. Pero ngayon, magre-repair muna ako guys itong ilaw namin, itong center light. Ayan, gagamit lang namin tuloy itong ano namin, pin light lang, medyo madilim dito sa sala. Bali itong center light namin, ayan. LED siya, yung circular. Ito yung switch niya. Bali, naka 3-way siya. Tugas yung kanya switch. Ayan. Ayan guys, oh. Makikita nyo, nakakurap siya, ayan. LED light siya. Either yung LED light niya yung problem, or kung hindi man yung kanyang LED light, yung kanyang LED driver. Pero ang gagawin ko sa kanya, medyo mahal kasi guys yung ano, yung LED light tsaka LED driver, magkasama na siyang nabibili. May nabibili sa mall. Pwede nyo sampaltan kahit anong circular. Nakano lang siya, nakamagnet. Meron akong video nun guys nga pala, dun sa isang channel natin na Uno Kenshin TV. Yun, meron akong video nun kung paano magpalit. Pero ito, papakita ko sa inyo isa pang option kung paano siya paltan. Mas mura, mas mabilis, tsaka safe din naman guys, yun. Tapos, ideal din na gamit. Ayan, pakita ko sa inyo. Agay ko muna, kakalasing ko muna guys, itong ating, ano, circular light. Ayan. Yun lang yung consequence pag LED light yung ating, ano, disposable siya. Pero guys, yung frame, or yung kanyang, ano, mismong lagayan, hindi siya disposable. Kasi iba, ginagawa, ano, kumbaga, pag alam nila, napundi na, or dinaga na, itinatapon nila, the whole set, kumbaga kasama pati yung ano, itong mismong frame or yung mismong lagayan niya, yung base, ayan. Ngayon guys, tuturo ko sa inyo para mas makakatipid kayo kasi isang set niya, mahal din naman eh. Almost 1,000, 1,500, pataas, depende sa design or sa laki. Kaya, tuturo ko kayo paano makakatipid guys, ayan. O naman na, kakalasin ko yung cover. Ayan guys, yung cover naman ito, titwist mo lang. Meron yung iba naka-clip, pero ito, titwist mo lang. Ayan. Ayan. After nyan, tanggal mo lang yung lock, iangat mo na siya. Ayan. Ito lang yung cover niya. Then, baba mo natin. Ayan. Iba nyan, glass. Iba, mga plastic lang. Iba, depende kung ano yung mabili nyo circular. Ayan. Ito guys, may sinasabi ko sa inyo. Meron kasi dyan LED light. Ibig sabihin, hindi pa sira yung LED driver nyan. Kaya ganyan yan, meron niyang LED light na busted na. Either ito, ayan, itong isang to, hindi na ilaw yan. Basta kasi yung connection niyang LED light na yan, series yan guys, naka-series. Kumbaga, isang part yung busted or mapunde, dito, lahat yan, apektado na. Either hindi siya umilaw or lumabo na ganyan. Kasi, kapag kaganyan naka-series, yung ating current, merong continuity. Pero kapag kaya pa antende siya, pagka napundi ang isa, maapektuhan na lahat yan. Ngayon, kung naka-parallel, kahit mag-busted yung isa, may ilo pa siya. Kaso sa gantong LED light, hindi pwede yun. Kasi kailangan, kasi ito kalimitan 1 watt yan guys, ang isang bulb ng LED light. Yan. 1 watt yan, kailangan niya ma-reach yung wattage na ilalabas ng gantong circular lights, kaya siya naka-series. Kaya mapansin nyo, pagka sa mga ilaw, pag nag-series kayo, hindi siya advisable kasi nalabo. Kasi nga, 220, yun ba, ilang wattage yun, yung 220 volts. Kailangan niya ma-reach yung ganun. And guys, ito, gawin natin, tatanggalin na natin lahat yan.
tsaka to si Led Driver kasi hindi ako nakabili ng pamalit dyan. Gagawan ko kayo or bibigyan ko kayo na idea kung paano magandang gawin para hindi naman kayo bumili na. Kasi may nabibili nga doon sa isa kong channel na Uno Kitchen TV yun. Makikita nyo kung paano ko siya pinaltan. Meron akong pinaltan na isang circular light para hindi nyo naitapon yung mga base or frame. Ayan. Alasin ko muna lahat guys. Tama, mabilis lang. Pero mas maganda kapag gagawin nyo to, i-off nyo muna yung circuit breaker nyo. For safety future nyo guys. Kasi may current pa rin yan kahit naka-off yung ating switch dyan guys. Kahit naka-off yan, isang linya lang dito yung mawawala ng current. Pero halimbawa itong isa, yung live, meron pa rin yan. Kaya mas maganda i-off nyo na yung circuit breaker nyo para hindi na kayo, umbaga, iwas na rin sa disgrasya guys. Ayan. And yan guys, naibaba ko na siya yung ating circular. Gagawin ko, nasabi ko nga, tatanggalin ko na to pati itong LED driver. Ngayon itong LED driver naman, tatabi ko pa siya kasi okay pa naman yung LED driver natin, walang problema. Ito lang yung nakakita kong problema niya. Ayan guys, ayan na ito. Ayan, pakita sa camera. Ayan, ito nyo, compare din sa ibang LED light. Ano yan, busted na yan, kaya ganyan. Wala nang continuity yung current natin kasi from dito sa ating LED driver, tatakbo yung current, diretso dyan. Kaso, ayan, ito na nga lang yun, nakat na pagdating dito. Wala nang continuity. Kaya itong isa na lang, itong positive end. Meron kasi yun, may polarity din ito kasi nga, palimitan dito ang output nito, mga 12 volts, gano'n na yun, 24 volts. Ito, sa ano to, output nito ay, ayan, 54 volts, ayan, tapos 18 watts yung kanya yung kanya ano output ng ating LED driver. Kaya meron siyang polarity kasi pagdating nito, pasok nito AC pa din, paglabas naman dito DC or direct current na. Kaya meron na yung polarity. Baga, meron siyang positive tsaka negative. Pagka sinabing may polarity, hindi pwedeng magkabaligtad yung guys. Yung positive dapat sa positive din negative. Negative. Ito kasi kaya nakita nyo, may nailo pa siya or meron pa siyang half life. Half life. Yan. Eh kasi, dito sa negative, nakat yung current. Ito, positive. Yung current niya din, meron yung tumatamang ground. Kaya nailaw yan. Ganun kasi lang yung ating ano, LED light. Pagka nakaground yan, kahit isang current lang, merong liwanag. Kaya minsan makikita nyo, piyatay nyo na yung switch nyo, tapos may liwanag pa rin yung inyo. Ano, magtataka kayo kasi may grounded yun pagka ganun guys. Yan, kalasin ko lang to. Tapos nga pala, yung ating ipapalit, ito na. Ayan, ganito na guys. Receptacle na. Ayan. Then, para pwede tayong maglagay ng ano, ng bumbilya kahit ilang wattage. Ito ng receptacle na ito. Ito, mura lang to. Alam ko, nabibili lang to mga 30 pesos to 50 pesos. Ayan. Compare sa bibili kayo nung isang buong ganito, mga 700, 800. Tapos, pero kasama na naman yung LED driver niya. Ayan. Tapos hindi kayo, wala kayong assurance kung hanggang kailan tatagal yon. Then pagka napundi ulit, kailangan yung either kayo magkabit at magkalas, or magkalas at magkabit, tap, or tumawag kayo ng electrician para kalasin to. Ito naman, pagka ganito na, kayang-kaya natin yan. Meron lang kayo isang bumbilya. Kakabit nyo lang pag napundi na, kakalasin nyo ulit yung bumbilya nyo guys. Ayan. Ngayon, pwede rin kayong pumili kasi, diba, kalimitan sa ganito, tricolor. Merong warm white, daylight, tsaka bright. Yun. Yung bright light. Meron na naman kasing nabibili na ganitong bulb na tricolor na rin. Isang warm white, daylight, tsaka ano, bright. Yun. Kung gusto nyo, ibalik pa rin yung tricolor ninyo, guys. Yan. Ngayon, kalasin ko na muna to, tapos pakita ko sa inyo kung saan ko ito ilalagay at kung ilang piraso. Pwede kasing dalawa or tatlo. Dito lalagay ko, dalawa na lang guys muna. Tapos, kung ilang wattage yung ilalagay ko. Pwede naman tayo magpalit ng ilang wattage kasi yung atin namang cover, ayan, matambok naman siya. Paglalagay nyo ng cover, hindi babangga yung ilaw. Ayan, bali ganun lang guys. Ayan, kalasin ko muna siya. Lahat, naka-screw lang yan dyan guys. Ayan, yung bawat screw guys, yan lang yung tatanggalin nyo. Then, kapag natanggal nyo siya, ayan. Meron na kasing nabibili ito. Yun yan, sa isang channel natin, nakamagnet lang. Hindi nyo na-screw na ganyan. Imamagnet nyo lang ito. Okay na siya, taka yung LED driver niya.
Yan, tanggalin natin to. Pupus lang natin ito, guys. Yan, okay na yan. Then, si LED driver, yung screw ni LED driver. Tapos, okay na. Pwede natin ikabit yung ating receptacle. Yan. Yan, tanggalin natin to, guys. Yung LED driver to, tatabi ko. Pwede pa kasi yan. Yan, baligyan nyo na yan. Ito, iniwan ko na to. Itong ating ano. Para di ako na lang, hindi ako mag-i-splice ng ating mga receptacle. Yan, lalagay ko muna to dito, guys. Tapos isa dito para medyo nasa ato siya. Yan, ganyan yung pwesto para kalat yung liwanag niya. Screw lang ulit natin. Dito. Yun yung kinalas nating screw kanina. Babalik lang natin para siya yung kakapit dito. Yan, guys. Okay na yung ating ano. Yung receptacle, na-screw ko na siya dito. Tapos yung wire niya, yan, ilagay natin siya dito sa ating terminal. Yan. Yung kanyang wire, wala siyang polarity compared dito sa kanina na meron siyang polarity. Kumbaga, yung positive at saka negative, hindi pwede magkabaligtad dito. Wala na itong polarity. Kasi guys, 220 na yung papasok ditong kuryente. Kumbaga, AC na or alternating current na. Kaya wala ng polarity yan. Then, yan, di ganyan. Nakakita nyo kanina, di ba yung ating ilaw, 18 watts yun, medyo malakas. Ngayon, pwede natin siyang lagyan ng 5 watts. Kung halimbawa, dalawang 5 watts, di 10 watts lang siya. Tapos ngayon, lalagay ko naman, 3 watts lang. Kaya, mangyayari sa kanya, dalawang 3 watts, di 6 watts lang. Mas tipid pa tayo, compare dito sa dati natin, yung sa ating existing na 18 watts. Ayan, makita ko sa inyo, 18 watts yan. Yan, nakita nyo guys, 18 watts, 54 volts, yan, yun yung kanya output. Then, lalagyan natin ng bulb, tapos, yung ating galing sa linya, yung AC nga, dito natin ilalagay. Yan, yung line 1, tsaka line 2, yan, dyan lang natin ilalagay yan, sa magkabilang yan. Tapos, okay na guys, ngayon, kabit ko muna, before ko siya ihang or ibalik na sa ating ceiling, titestingin muna natin. And guys, nilagyan ko muna siya ng temporary plug para matresting natin. Nilagyan ko na rin siya ng bulb. Tapos, may extension wire ako dito. Ayan. Try na natin. Ayan, makikita nyo guys. Ayan. Okay siya. Kahit meron siyang cover, walang problema. Okay, ito ko. Ayan, maliwanag pa rin siya guys. Medyo ano lang yung ating ilaw, pero kapag ka nakataas na yan, hindi na kasi kalat na yung ilaw natin dyan guys. Pero kung nalalabuan pa kayo, pwede nyong lakasan yung ano natin or yung wattage ng ating ilaw kahit gawin yung dalawang 9 yun, 18 watts na rin yun or gawin yung dalawang 5, okay na siya guys. Or kung gusto nyo, pwede nyong gawin tatlo siya guys. Yan. Kasi itong gantong setup, yan na yung mga setup ng mga unang circular before pa mauso yung LED light na circular, yung sabi nila disposable, which is hindi naman talaga dapat kasi pwede nyo siyang magawa ng paraan. Ayan. Gaya nyan, bumili lang ako ng receptacle compare na bibili tayo ng isang buong ganito kasama si LED driver. Ayan, which is magastos. Mas mahal siya. Yung lifespan niya medyo kasi minsan mabilis masira itong ano, LED driver or itong ating LED light na mismo. Ayan. Kaya ito, mas ideal to. Safe naman siya guys kasi nga nabanggit ko nga, 'di ba may mga dating unang circular light. Ganyan na 'yung setup, meron ng ganitong receptacle tapos papalitan niyo lang ng bulb, ayan. Mas mabilis pa timpalitan siya pag kaganyan, ayan. Baga hindi siya hassle palitan, hindi niyo kailangan tumawag ng electrician para lang magpalit ng bulb kasi basta niyo lang tatanggalin 'to, ayan. Tapos kakabit natin siya guys doon para matesting natin. And guys, okay na 'yung ating circular light, ayan. Try na. Off natin. Yan, o, diba, kita nyo? DIY lang. Agawan pa natin na remedyo imbis na itapon natin yung mismong or yung buong circular light. Tsaka yung aking helper, ayun. Hello, Nana! Nana, hello! Hello. Oh, yan ang aking helper, oh. Kita nyo naman. Tag-abot ko, guys. Ayan. Pagdating dito sa bahay, yan ang aking helper. Hindi sinta Kuya JB. Kasi, siya ang supervisor dito sa bahay. Diba, Nana? Una! Hello! Hello daw. Ayan guys, bali ganyan lang yung ating naging remedyo
Hindi tayo nagtapon ng ating circular light na existing. Nakatipid pa tayo, mas mura compare na bibili tayo ng mismong LED light. Mabilis pa siyang paltan at saka higit sa lahat, kayang-kaya natin pag napundi, tayo na magparet. Kasi tatanggalin lang natin yung cover, after natin tanggalin si cover, pipitin lang natin si valve. Ayan guys, ayan. Sana nakatulong ako sa pamamagitan ng videong to. At doon sa mga ngayon pa lang naka-upload ng ating video, sana subscribe nyo na po yung channel natin. Like, share, and click nyo na po yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video yung na-upload natin. Then guys, pa-subscribe na rin yung isa nating channel na Uno Kitchen TV. Tsaka yung shop natin sa Shopee na HD Merchandise. Kung may mga kailangan kayo about electrical, yun, message nyo rin yung ating FB page na House Doctor Tutorial. Dun sa mga may mga nagpapagawa sa atin, dun na lang kayo mag-message guys. Huwag na sa mag-message kayo sa YouTube, then doon na lang kayo kumontak sa ating FB page na House Doctor Tutorial. Ayan, maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Ingat po tayo and God bless.